pwede naman doon sa kabila, kaso lang matagal. Ah, okay. Okay. Mag-vlog ka naman. What's your name? Hi, my name is Hazel. I am from Nueva Ecija. Hi. Say your name and where are you from? I'm Vea and I'm from Aurora. What's your name and where Sherry are you from? May Estibel Makachag from Aurora. Hoy, wag kang tumakbo. Isa ka pa. O, ikaw din. Ito po Aliaga yung... po! Aliaga! Hello mga taga-Aliaga! Wisit ka talaga. Sasabay ka rin, di ba, sa Aliaga? Ay, sasabay ka din daw ba? Saan po ba? Bawas yan yung sakay mo. Saan po ba daan? Ano yung aga nyo? Hi, vlog. Yan, oh. Survive. Survive. Yan. O kuya. Oh, ba't umiiling-iling ka? Yan. Hello kuya. Dito na sila, mga kulis. Sir. Wala na. Are you ready? What's up mga katulits, magandang umaga po sa inyong lahat at mayong buntag kaninyong tanan, Luzon, Visayas at Mindanao, saan sulok man kinang mundo at sa ibayong dagat. Yan po no, matulis, panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon. Sa mga napadaan at bago sa ating YouTube channel, huwag niyong kalimutan mag-like and share, comment and subscribe at click notification bell para updated kayo sa mga susunod nating gagawing vlogs mga katulits. No skip ads. Ayo, di ba? Matulis, andito tayo na ngayon muli sa Barangay Siwasiw East. At lumayo po tayo doon sa Barangay Hall mga tolits. At may tugtog at may sayawan, practice ng sayaw yung mga estudyante. At dito lang po tayo sa bandang itaas para hindi natin maririnig yung tugtog mga tolits. Pwede naman natin kuhaan ng video yon, pero mamaya konti matulits, baba din tayo doon mamaya. Dito muna tayo sa bandang itaas. Yan po no matulits, bali dalawang sasakyan po kami dito. Nandun si Bong sa malapit dun sa barangay. Tayo dito muna, lalayo tayo ng bahagya dito sa area para din natin maririnig yung tugtugan, sayawan. At yan po no matulits, andito lang tayo sa paligid. Ayan. Ayan yung paligid oh, matulits oh. Bali last din na namin ngayon dito mga tolits no, last din na. At mag-retrieve na yun sila doon, makukunin na lang nila yung mga iniwan nila doon, mga rat at nit, kung ano man po yung makukuha nila at mahuhuli nila doon mga tolits. Nandito po yung ano mga tolits, ito po yung bagong barangay hall, yung area na yan. Bagong barangay hall, mayroon diyang clinic at may dong basta yung area na yan matulis, yung kulay pink. Yan po ang bagong barangay hall nila dyan. Yung doon sa tinatambayan namin, yung court at lumang barangay hall. Ayan po no, dito lang tayo matulits sa paligid. Mamaya pupunta tayo doon at tayo magkape, makikikape po tayo doon sa tindahan nila ate. At yun ang ano, alas din na namin ngayon. Si Joey andoon pa rin sa barangay Kawayan, at doon sa may ano, yung barangay Kawayan mga tulits, yung may mitmas, yung nakaraang linggo na nandito kami na doon sa taas. Inakyat namin yung tatlong sasakyan doon, na napakagandang view doon matulit sa lugar na yon. Tayo hindi na-assign doon, dito tayo sa na-assign tayo sa isang barangay nung unang araw namin dito, sa barangay Bulo. 2 araw din yata kami doon pabalik-balik, at ibang
doon namin sila ihahatid sa tuktok ng bundok, pero ibang barangay namin sila pinipick up. Ayan po, no, matulits. At kasi kung babalik sila doon sa aming pinaghatiran sa kanila nung nakarang araw, malayo po ang kanilang lakad. At kaya po, no, matulits, punta na tayo doon sa tindahan, mag-almusal tayo at magkape na rin tayo doon. Ayan po. Ayan, lakad-lakad tayo doon. Iwan muna natin yung sasakyan dyan, pero babalik din tayo dyan. Ayan po. Alright. Yeah, kape tayo, almusal tayo doon. Ano tayo doon, makikikape. Ayan po, no, matulits. Ito yung ating baon. Magkape tayo doon kay ate. Dyan din tayo nagkape nung isang kahapon nga. Yan po, matulits, kain tayo. At yun yung mga estudyante. Kain tayo, sabi. At wala kape pa. natin. Okay, Yan po yung thank aming you. baon. Nagbabaon po kami. Inom muna nila yung kanilang Punta kuan dito sa sa kanilang si kasama tawag nito nito. yung aming almusal at tanghalian. yan lang. Meron na naman tugtog, matulis, no? Mamaya-maya na lang. Nagpatimpla tayo doon sa may tindahan. Yan, itong ulam, itlog. Yan ang matulis. Yan, itlog. At yung saging. Mga estudyante. Oh. Ayan, ito, saging po yan. Saging na pinirito ba. At may ano dyan, oh. Lumpia. Ayan, lumpia. Ayan po, medyo lumapit. Ayan, oh, dalawang lumpia. Ayan. Let's kain po tayo. Samahan niyo po ako sa aking pagkain ng almusal. Almusal po yan, matulits, dahil may kape. Oh, di ba? Yan po na matulits. At nakaano lang po tayo dahil may tugtog dyan sa ating harapan. Yun nga po ay nagpa-practice na po yung mga estudyante dyan sa basketball court ng Siwasiw East. Ayan po, no, matulits, mamaya-maya ay ato silang kukunan ng video at tayo ay makiusap sa mga teacher kung pwede natin silang videohan or kung papayagan po tayo. Alright, matulits. Tuloy lang tayo sa ating pagkain. Ayan, silip-silip tayo doon sa mga sumasayaw. O, yung itlog. At yan, inom tayo ng kape. O yan, kape tayo, kape. Alright. Ayan, o. Nandyan yung aso at nakatingala at parang nanghihingi. Hindi naman siya pwede dyan ating hagisan dahil ang ating ulam ay bawal po yan sa kanila. O, di ba, matulits? Sarap ng kain ko dyan. Ang sarap ng ulam ko, itlog at may dalawang hiwa na saging, pinirito at yung lumpia. Ayan. O, tuloy lang po tayo sa ating pagkain, matulits, no? At samahan niyo po ako. Kain po tayo ng almusal at kain ako dito, kain din kayo dyan. Di ba? Nakatitig ako niyan, matulits, doon sa mga batang sumasayaw. Ayan po, no? At sige po, matulits, tuloy lang po tayo sa ating pagkain. Alright, let's go. Sarap ng nguya-nguya ko dyan. At malambot ang ating ulam. At yung aming kanin ay kaning Jollibee. Doon po yan sa aming in-orderan, kaing Jollibee. Ayan po, no, matulits, tuloy-tuloy lang tayo dyan sa ating pagkain. Alright. Habang nakasilip tayo doon sa mga sumasayaw na mga kabataan sa basketball court. Nakasilaw lang pala tayo dito, matulits, dito sa ilalim ng puno na may mga upuan dyan. At maraming salamat po kay Kapitan at sa kanyang misis, si Kapitana ng Siwasiw East. Mababait po sila, matulits, at kami ay kanilang inaasisan kung nandyan kami. At si Kapitana pa yung nagtimpla sa akin ng kape dahil yung tindahan doon na walang tao ay nandun si Kapitana. Siya ang nagtimpla sa akin ng kape. Maraming salamat po, Kapitana, sa inyong pag-assist at pagtimpla sa akin ng kape. Ayan.
para masarap ang ating kain. Kaya po tayo nagkakape. No, tuloy lang tayo no sa ating pagkain no. At yan, malapit na po tayo dyan matapos mga tolits sa ating pagkain. Ayan. Sarap ng nguya-nguya ko dyan habang nakatingin doon sa mga sumasayaw na mga estudyante. Alright. Ayan o. Okay po no, mga tolits. Let's go. Ayan o mga tolits, nandyan na sila. Nag-umpisa na po sila ng kanilang pagsasayaw sa kanilang mga pag-practice dyan. Ayan o. Yung dalawa na yan sa harapan natin mga tolits ay magagaling po yan. Kuminding, at kumimbot. Ayan po yung mga, magaling naman po sila lahat mga tolits. Kaso lang, kulang pa sila sa practice. Ayan o. O diba? Ang gagaling nila mga kabataan mga tolits. At meron dito, ikutan natin sila mga katolits. At wala po tayong tugtog dyan dahil naka-mute po tayo mga tolits. Yan po yung paligid. Kaway-kaway kayo, kaway-kaway. Yan yung mga ibang walang kapartner nandyan nagpapahinga. Kasi dapat mga tolits yung sayaw na yan may partner. Yung iba na mga estudyante ay hindi yata sumipot o wala, hindi nakarating, kaya yung iba dyan na walang partner. Ayan o mga tolits, di ba? Parehas yan sila mga tolits, lahat yan sila magagaling. Kulang lang sa practice, di ba? Di ba? Tapos tuloy-tuloy lang tayo dito no sa ating pag-video sa kanila. Ayan o, yung dalawa na yan mga tolits, magagaling yan sila, yung dalawa na yan, di ba? Tingnan mo. Ang galing niya nila dalawa mga tolits, saka parang silang sanay na sumasayaw. At saka hindi sila nahiya, nagtitigan yan sila bawat isa kasi po yan dapat ang kanilang gagawin na magtitigan, lalo na pag palit-palitan na sila ng mga partner. Mayroon diyang palit-palitan ng mga partner mga tolits. Alright? Diba? Pati nga ako dyan mga tolits, habang nagbibideo ay ako'y napapa-endak din. Yan dyan po yung mga teacher natin sa kanan at hindi po natin tinutok sa kanila dahil wag daw sabi ng mga teacher. Pero kinuna natin sila ng konti, pero di naman naklaro kanilang mga mukha, kaya okay lang siguro yun ma'am no sir, ma'am okay lang na sinali ko kayo dyan pero di naman naklaro ang yung mga mukha. Diba? Alright, mga tolits, tuloy-tuloy lang po sa ating pagbibideo. Ang gagaling nila, mga estudyante dyan. Let's go. Alright, at meron ditong magpartner mga katolits na aking tinututukan ng video na ang kanilang titigan ay parang pang-aakit ng mga tao. Ayan po, ating kinuna ng video yung kanilang dyan ng barangay. Ayan, di ba? Alright, Barangay Siwasiw S sa may Suwal, Pangasinan yan. Iyan mga tolits, di ba? Tingnan na. I-rolling natin ulit ang camera mga tolits, no? May mga bata talaga dito magagaling sumayaw din. Yan di ba mga boys yan, di ba? Right, di ba? Di ba matapos kahit ako ditong nagbibideo ay natutuwa po ako sa kanila. Napapa-indak din po ako matulis dahil po nung tayo'y nasa high school life, dahil tayo rin ay mahilig din sumayaw, ay tayo'y napapa-indak sa kanilang mga bawat kimbot, sa bawat kinding ng kanilang mga stepping, di ba? Magagaling sila matulit sumayaw. Kaso nga lang, yung iba siguro dito nahihiya, kaya okay lang yan. Ganun talaga pag nagpa-practice ng kahit ano man ang ipa-practice nyo. Siyempre mag-umpisa yan sa parang nangangapa ba, kumbaga mga tolits.
Hindi naman simpleng indak, simpleng step lang yan mga tolits. May mga sinusunod din yan silang mga stepping dyan na may nagtuturo sa kanila. May nagtuturo, nandyan po yung mga teacher nila sa kanan natin. O di ba, yung mga boys mga tolits. O di ba, bigay todo yan sila. O di ba, no. O di ba, magagaling yan sila. May mga rotation yan sila dyan kung paano nila handle ang kanilang pag-practice. Kasi bukas no mga tolits, Friday po ang kanilang final na junior senior G's from sa integrated school ng Barangay Siwasi West, Suwal, Pangasinan. Ayan po, di ba? Yung mga boys diyan naghihintay yan sa kanilang termino. Di ba? Ayan. Kaway kayo diyan. Ayan po. Yung iba dito ay pasulyap-sulyap lang, kaway. Yung iba parang nahiya din, siyempre okay lang po yan kung nahiya sila matos. Ganun talaga, pag bago lang sa camera medyo nahiya. Kasi ako naman din noon matulis, no? Nahiya din ako noon nung nagsimula ako nagpa-vlog. Pero ngayon, mahiya pa rin ako pero konti na lang. Minsan din rin tayo nagsasalita pag nasa maraming tao. Naka-video lang tayo. Ayan, itong time na ito matulis, no? Hindi tayo dito nagsasalita dahil may tugtog naman. Kaya nakaano lang tayo ngayon, voice over. Pagpasensyahan nyo na po ang aking voice over kung hindi tugma dyan sa kanilang mga sayaw. O di basta nabidyohan natin sila. O di ba? Alright. Kulang pa to sila matulits, no? Nung isang araw, unang araw at pangalawang araw, pangatlong araw, marami. Ngayon po ang pangatlong araw. Nung una at pangalawang araw mga tolits, sabi ng mga teacher ay kumpleto sila. Kaso ngayon konti lang. Kaya yan lang po ang ating nakukunan ng video. Kung ilan lang yan sila dyan. O di ba mga tolits? Gulang po mga children sa inyong pagpa-practice. Balang araw ay magiging dancer din po kayo. O di ba? May magagaling dyan mga tolits, kaso di lang natin nakukunan ng, kasi nakakahiya naman na papasok tayo dyan sa gitna at sa kanilang gitna at para videohan natin sila. Pero okay na yun, dito tayo sa nakadistansya sa kanilang pagsasayaw, di ba? Magagaling yan, mga bata na yan. Sa ating mga kabataan, iyan o. Ang masasabi ko lang sa inyong lahat dito sa integrated school sa may Siwasi, Pangasinan, Suwal. Go lang po kayo, kailangan i-enjoy nyo lang yung sarili at huwag po kayo masyadong mahihiya kayo. Para naman din po to sa inyo yung inyong ginagawa. Good luck po sa inyong lahat, sa mga kasamahan nyo at sa mga teacher, sa principal. At maraming salamat po at tayo ay inyong pinayagan na tayo mag-shoot at sila ay ating bibidyohan habang sila ay sumasayaw. Ayan po yung iba dyan. Yun nga po na matuloy, ulitin ko yung iba dyan medyo nahihiya pa at siguro hindi sanay sumayaw or sanay pero nahihiya. Ayan po na matuloy. So itong dalawa na tumatulis yan, yung dalawa na yan, yung naka-short na kulay yellow at naka-pants at naka-t-shirt naman yung lalaki. Ano yan sila matulits, magaling din sila. Talagang kumbaga sa ang kanilang chemistry ba, ang kanilang titigan dalawa. Bawat galaw nila ay parang nag-uusap ang dalawa. Ayan o, di ba? Yung iba doon sa unahan, pasensya na po na hindi po kayo masyadong malapit sa ating video, pero iikot-ikot din naman ako dyan. O di ba? Dalawang mag-partner dito na medyo nakikita kung magaling sila mga tolits. Yan, ito, dalawa yan. Yung dalawang mag-partner na yan, saka yung dalawa din doon na nakadilaw na boy, magagaling din po yan sila mga tolits. Kailangan lang po talaga nila ng sanayin ang kanilang sarili na sumasayaw para din na sila nahihiya kung may kasunod pa ditong kanilang gagawin ng pagsasayaw.
Yan o, di ba? Ang galing nila matulits, yung mga kabataan na yan. O. Meron niyang mga, siguro yung ano nila, may lahing malalaki. Meron din ditong mga bata patingnan. Yan yung habang sumasayaw ay nakayoko. Andyan po matulits, andyan banda. Alright. At ingat po kayo palagi mga guys, mga estudyante, mga teacher. Mag-ingat po kayo palagi at naway magkikita pa tayo someday somehow. Di yun lang, di ko alam kung kailan at di ko alam kung makakasama pa ba ako sa susunod na balik dito ng aming team. Kasi may mga kanya-kanya po kasi ang ano matulad sa may mga kanya-kanyang destino yan. Na si Noel ay andon nga sa Ifugao. At ano bang araw natin yan? Siya siguro ay pauwi na ng Quezon City. Alright, ayan o, di ba? May mga take 1, take 2, take 3 din silang ginagawa dito, din naman perfect talaga. Yan o mga tulit. So ibang step naman po itong kanilang isasayaw mga tulit. Yan. Yun yung ano mga tulit, yun yung may iba dyan na sumunod sa mga sinasabi ng kanilang teacher, ng principal na kailangan ganito, ganito ang iyong gagawin. Lagi po kayo nakangiti, naka-smile doon sa mga audience, sa mga taong nanood sa inyo. Kaya huwag kayo masyadong mahiya mga guys. Ayan. Go lang, kailangan lang enjoy nyo ang iyong sarili sa iyong pagpa-practice. Kasi kung medyo ano yung pagpa-practice, hindi nyo gaano makukuha kung kahit anong turo, kung lutang ba, kung wala sa sarili at hindi kagustuhan ang pagsayaw. Kasi yung pang hindi kagustuhan matulit ay magkakaroon niya ng ano, hindi magandang stepping, o di ba? O di ba yan, dalawa na yun. So yan, yung dalawa na yan. Ang sisweet yan nila pag umikot yung babae at pinaikot ng lalaki, pati yung babae enjoy din, pati yung mga kasama natin na si Joey, si Bong. Si Bong nandiyan lang yan sa tabi-tabi, si Joey nandun sa kabilang barangay siya na-assign. Malayo yan siya dito matulad sa piso, pero hindi naman sila pwedeng tumawid, kaya nag-iikot sila hanggang doon, kung hanggang saan. O di ba matulits? Ayan o, yung dalawa na yan na parang naka-green at black na t-shirt, yung may Paris, yun po sila ay magagaling na mananayaw, di ba? Magaling din naman yung iba diyan. Ako sa lang nahiya pa siguro, kaya ganun ang sistema. Alright, matulits. At ayan na sila ay medyo maingay na nga po dito banda mga tulis, no? Tayo ay didiretso. Papanik tayo doon sa may taas banda. Dito lang naman yun, hindi naman ilalayo. Alright, mga tulits, hanggang dito na lang siguro to ang ating vlog. Maganda may karugtong to matulis, no? May karugtong to siya sa biyahe natin pauwi ng Manila, Quezon City. Yan. At may karugtong to siya, bukas na lang po natin siya idudugtong dahil po tayo medyo pagod tayo sa time na ito, di ba? Ang gagaling nila. Alright, let's go. Aga. Anong oras na ba? Alauna pa yata eh. 127. Ha? 127 po. O di ang aga nyo. Hi vlog. Yan o. Survive. Survive. Yan. O kuya.
Oh, ba't umiiling-iling ka? Ayan. Ano kuya? Dito na sila mga tulids. Ah, sir. Wala na. Iyan po mga katolits, andito po kami ngayon sa tabing dagat. Hindi ko alam kung anong pangalang lugar ito, pero sakop pa rin to siya ng Alaminos. At dito po kami kakain ng hapunan. Alright, tingnan natin yung kanilang kainan dito, kung masarap ba po ang kainan dito mga katolits. Alright. At di natin alam. Bolo Beach pala to mga tolits. Bolo Beach. Andito kami sa Bolo Beach. Ayan. May sounds. Parang aywan ko lang mga katolits kung okay ba ito. Parang hindi man okay. Good morning mga katolits. Ready na kami. Ready na kami sa aming biyahe at dadaan pa kami ng Nueva Ecija. Ayan itong mga bag at saan bag? Kahit saan yan pwede. Ayan. Yung iba dito. Ano yung inumin. Saan ba tayo ate? Sasakay? Yung inuman. Ay, oo pala. Sila ka nga pala. Ikaw, Che. Ayan at yan si Joey Boy di yan uwi. Dito lang yan. Kapi-kapi pa oh. Ay, ako kay Joey. Ako na lang magdadrive. Marunong ka mag-drive? Ikaw na mag-drive kaya sa akin ako pasahero. Joke lang, hindi marunong. Parang bukas na tayo darating. Oh, yung iba puno na yata yung doon kay Bong. Puno na rin. Ayan na. Agay. Agoy. Opya. Meron pa ba ilalagay dito? Ayan, puno na yung ani natin dito. Ayan o mga tulits at ready na. Dito sa Apo. Ano na po, sa harap lang po ito, Kuya Bo. Hi, Toy. Hello vlog. Welcome to my guys. Hi, vlog! Hi guys, so welcome to my vlog. Ito na si Madam.
Si Madam Jara. Nandiara. Yung baon nila. Yung baon nila. Check mo yung RFID dito. Ito pala ka lang Opo, yung kay Kuya Joey. Oh, kasi galing niya alimit mo. Tapos yung Kahit kay ano na Kuya, lang siguro. okay na po ba yung gas mo, Kuya? Or Dito ako. Magkakarga pa rin yan. Kakarga pa rin. Bigyan mo lang ako ng 3K. Hindi, yun na yun yung 10. Kasama na dyan. Bigyan mo kakarga ulit. Oo, yun. Mag-deal na lahat yung bomb. bale, bigyan ko kayo, Kuya. Nagkakabigayan na sila. Sana bigyan din kami. Oo. Parang may ano to si Jira, si Bong lang bibigyan, kami hindi. Yan oh. Tapos wala pa yung pagkain nito, Kuya. Yan pa lang yung gas yung dalawa. Kasi sa atin kulang form na yan, mag-diesel na. Tapos pagdating namin ng STX, baka magkarga ulit yung dalawa. Kasya na yan? Po, no? Lunch tsaka breakfast. Oo. Kung aabot kami ng lunch, Kasya na yan. Merienda pa, diesel pa lang to. tsaka almusal pa. Diesel pa lang Bukas. Oh, 36 na sa akin, pinakamababa niyan eh. yan. Ito mga Ito pa, mga 1,000 o 1K, 4,600 na. mga 1.6 yan. Minimum na lang dyan, 2,000. Laka yung sinahod din ni Bong, oh. Yaman talaga ni tatay. Wala, naho. Nasakal ako sa sasakyan, oh. Ha? Pwede pong hiramin. Hello mga katolits. So ngayon, uwi na kami. Hindi dapat yung yung auto-tune ng Okay, paano na yan? ng TikTok. Nag-count ka na lang. Nag-count. Hello guys, so pauwi na nga po kami. Saan tayo punta? Sa Dogon. Tonton. Sino si Tonton? Ganito pala feeling nag-vlog ate. Bili na tayo ng Hi ganito. vlog, welcome to my guys. Ay mga katolits. So ngayon, uwi na kami ng Isiha. Na-survive po namin yung 5 days na survey, fauna survey dito sa Pangasinan. Nakarating po kami ng Suwal. Suwal? Barangay Siwasiwis. Siwasiwis. West. Siwasiw East. West. West East. West Kawayan. East. Oy, Siwasiw West. Tsaka Siwasiw East and West. Barangay Kawayan. Uyong, Barangay Kawayan, Sitio Baito. Sa transmission line, ano yung Anong transmission barangay yung line? transmission line? Transmission line option 1. Ano pong? Kawayan. Barangay Kawayan uli. Kawayan Part 2. Kawayan Part 3. Transmission line option 1. Nakakangawit pala siya Tingnan doon. nyo kung baka putol yung ulo nyo dyan, hindi naman. Hindi Hindi po, naman saktong-sakto. po. Saks lang. ang mga kakangawit siyang hawakan. Medyo mabigat pala. Aray ko ate yung tuhod, yung tuhod. nahilo ako. Anyways, ang dai po nilang talong dito. Pakita mo yung talong. Guys. Pakita mo. Guys, ayan. Ang dai nilang talong guys. Nakikita nyo ba yung mga talong nila? Mag-harvest tayo bago umuwi. Lang, Kuya Carlo, thank you so much. Ang dai nilang talong guys. So, ayun. Kami po ay uuwi na ng Isiha. Iba-iba po ang aming destination. Merong mga taga-Aurora, may mga taga-Manila, taga-Muñoz, and ngayon ay February 28, 2025. And it's a wrap, guys. Hiri na po ang aming fauna survey dito sa Pangasinan. And ito na, balik na kayo kay Kuya Tolits. Ako na po nag-take over sa inyong vlog. Bakit mo pangalan mo? Hi guys! Ako po si Pensi. Ako na may-ari ng vlog na to ngayon. Mga kapinis ka na yan. Mga kapin... Uy! Andyan si Mom, kaloko nyo talaga. Yan guys. Aray ko. Sakit ka ba? Wala po masakit-sakit ang papag ganito. Nahingilo daw siya eh. Oh! Di mo lang magbabay. Ben, di ka ba magbababay sa amin, Be? Alis na kami, Be. Ba kami mamimihis? Ingat kayo. Kagigising na ate. Gigising ko lang, Tik. Sige, Be. Okay lang, Be. Hazel! Ito namin mga alas 5. Apo. Oh, stylist. Be. Picture muna tayo guys for
remembrance. Bye-bye, Ben. Dito. Ma'am, tingin ka doon. Kaya tumingin ka na lang din. Yan, oh. Walang ligo. Ulit. Walang ligo. Magulo pa buhok ko. Ben, nasa baba na kami. Nasa So, sasakyan ayun. na kami. Alaglag. Guys, mamimiss namin ang Pangasinan. Ilang minuto na? Ito po, 3 minutes. Ayun, pwede na tapos Sige po. cut. Pwede naman doon sa kabila, kaso lang matagal. Ah, okay. Okay. Mag-vlog ka naman. Talon ka na lang. What's your Pagbaba mo, name? wala ka na Hi, my name is Hazel. I am from Nueva Ecija. Hi. Say your name and where are you from? I'm Vea and I'm from Aurora. What's your name and where Sherry are you from? May Estibel Makachag from Aurora. Hoy, wag kang tumakbo. Isa ka pa. O, ikaw din. Ito po Aliaga yung... po! Aliaga! Hello mga taga-Aliaga! Wisit ka talaga. Sasabay ka rin, di ba, sa Aliaga? Ay, sasabay ka din daw ba? Saan po ba? Bawas yan yung sakay mo. Saan po ba daan nyo? Exit namin. Pagimba? Victoria. Hindi ko po alam yung Victoria. Gimba. Mukha ka naman, di mo alam yung Victoria, ganda. Dun lang po ako sa Balok. Okay. Dadaan sila doon so pwede na pababa sa kanto namin. Kami Pero lang. baba ka na lang sa sitio ba ito? Ay, sabay to. Doon ka na lang maghintay natin ng sasakyan. Oo. Babapasok pa si Carlo. Tatawagin ko kasi. Be, alis na ba kayo, Be? Lah. Yung doon sa loob ng sasakyan, ano mo din? Sige po. So magkakaroon car raid. Ay. Hi guys. Kahit naman lahat ng gulong nyo. Masabi ka lamang natin. Tsaka kay Ma'am Kish. Bye-bye. Bye, mga ma'am. Bogs. What's your name and where are you from? Ate, what's your name and where are you from? Shishay. My name is Kuya Tolitz, thank you po so much. Okay po, Bye. nag-take over si, ano ang pangalan nila? Fancy po. Hi mga kabakaldos. Yung Bakaldos? I'm from Bakaldos, barangay po. namin. Barangay sa inyo, barangay. Okay. Bye-bye vlog. Pumatuloy Thank you sa po Kuya Tito. paalis na kami. Tapos na ba kayo sa Kita-kits Alime? na lang kami. Tapos na kayo nag-alimi? Paalis na po kami, Matolits. Kawit. Katolits, bago bumiyahe, bago pabalik na papuntang Nueva Ecija, at karga muna kami ng dalawang sasakyan, karga muna full tank. Ayan po. Sagad ko to, sagad. Sagad mo, boy. Full tank muna tayo. Dadaan pa kami ng Nueva Ecija. Hindi, dyan lang sa ano, dyan lang sa tawag nito. Dyan sa Alaminos. Wala, dyan lang sa tabi-tabi. Wala kami pang 100 Island. Hirap lang kami. Ayan po, matulad yung sa akin 1,000 yan, di ba? Bali 2K na rin. 1,971 yung sa akin. Ayan o. Doon yung magbabayad yung kalbo. Ayan po. Yung kay Bungi, magkano yung kinarga ni Bungi? 3,000. Ayan o. 3,364. Ayan kay Bungi. Alright. Let's go na kami. Pero kakain pa kami ng almusal, Matolits. Last na stop namin, kakain ng almusal at dire-diretso na hanggang Nueva Ecija. Depende kung saan kami abutin ng tanghalian. Matolits, andito kami ngayon sa Bugalyon. At kumain muna kami ng almusal. Dito na kami kumain sa Yesi Kitchenette. Ayan o. Nandun sila kumakain. Sa loob kami, tapos na kami. Tapos na ako kumain. Alright. Ito na tayo, Matolits. At
medyo malayo-layo pa yung aming tatakbuhin. Okay po, hintayin na lang natin sila kumain. Ako mga Katolik, sinabot po kami dito ng parid ng mga colleges daw ito mga Tolits. Dito kami ngayon sa Malasagi, Pangasinan. Mahaba na po kami, mahaba na po mga sasakyan na nakapila ngayon. Alright, inabot kami dito mga Tolits. Ang haba nito, ayan o. Ayan o mga Tolits, ang haba nito, ang haba pa. Ayan o mga Tolits, yung sa dulo, malayo pa mga Tolits o. Alright, okay, malayo pa. Ayan o, malayo pa o. Ayan o mga Tolits. So, malayo na yung ano dun, yung area kung saan sila pupunta. Ang haba-haba pa nito. Ayan o. Anong pared dito? Anong pared dito? Anong pared dito? Ha? Nubali? Tag Nubali School? Tag Nubali School. College, no? College. Sa Tag Nubali School pala ito mga Tolits. Sa Malasigi. Malasigi, Pangasinan to, di ba? Mga Tolits, sa parid ng Malasigi, Pangasinan, Tag Subali School, Colleges, Tag Nubali. Ayan o, mahaba pa mga Tolits o. Ako, gaano kahaba to? Ang haba pa o. Ang haba pa mga Tolits, ang haba pa, ang haba. At na-stuck kami dito. Naka 20 minutes na po kami dito mga Tolits o. Ang haba. Haba-haba pa talaga to. Na-stuck kami dito mga Tolits. Imbis 2 oras na lang yung aming ibibiyahe papuntang CLSU at wala na. Yan o. Malasagi Agno Valley College. Yan o. Alright mga Tolits, hanggang dito lang muna ang ating vlog. Thank you for watching. Bye bye. Mahaba pa ito. Yo mga Katolits, andito na kami ngayon sa San Jose, Nueva Ecija. Kain lang po kami ng tanghalian. Ayan po, tanghalian po tayo muna bago kami didiretso. Hindi pa namin naibaba yung mga sakay namin, pero andito na kami sa Nueva Ecija mga Katolits. Kain lang muna ng tanghalian. Alright, yo. Ayan o mga Tolits, dito pa rin kami sa San Jose. Hintay lang kami sa order namin. Ito po yung simbahan ng St. Joseph the Worker Cathedral. Ayan po, St. Joseph the Worker Cathedral. Ayan po yung
simbahan na yan dito sa San Jose, Nueva Ecija. Ayan po. Mga tolits, andito na kami sa CLACU sa Nueva Ecija. Ayan po, naibaba na namin tong iba. Dito na sila. Yung iba ay sasabay sa Manila. Ayun, dalawa daw ata. Ayan po, Tuklas Luna Center, CLACU Dust. Yan. Ayan po mga tolits, oh. Dito na tayo. Dito sila. Ano yan? Ayan po na mga tolits. Oh, bye-bye ha, bye-bye. Oh, bye-bye tayo, bye-bye. Dito na sila mga tolits, oh. Ayan po mga tolits, sila kaway-kaway na sila dyan, kaway-kaway na kayo dyang maiwan. Yung mga maiwan, kaway-kaway na. Ayan. So, susunod ulit sa limit. Tapos meron ulit si Tico. Si Sir Paul yan? Ba, binatang binata si Sir Paul ah. Ito na nga, nakaabang. Ba, hello sir. Parang di nagbago sir ah. Ayan o, si Sir Paul oh. Parang ano sir ah, parang pabata tayo ng pabata ngayon ah. Paorong pa na paorong. Asan? Okay lang sir. Kamusta po? Kamusta? Okay. Sir, andiyan tubig kasama. Sir, yung tubig mo. Sinama mo ito sa nakaporma din. Ayos ko ya. Ay, basta na yun. Ay, baka... Ang dami. Ayaw mo ba, sir? Sila Carla may Akin na inuwi lang na? kung ayaw mo. Nauna po kami umalis. So, then, paano yan? Paano mo? Diretso kasi sila ng diretso sila ng Quezon City. Hindi na naman nakakita si Carla. Ayun. Ay, sabi niya, sarihay na lang daw namin. Sir, andito pa po yung mga gulay. Ayan po mga tolits. Pintuhan lang. Harvest kami ng talong, sir. Ano nga? Saan ang TF mo? Dapat may May komisyon. komisyon eh. Sir Jill. Ano yung komisyon ko? Marami naman. Wala, binibiro ko lang kayo sa Jollibee. Ano sila? Wala na. Makakapagpahinga na muna ulit kayo. Then, ang proposed na tentative date for ano yung 19. Bakit? Sir, si Trevor nakaka.